Kawawa naman to si Court, wala siyang sapatos. Okay lang yan. Baka next time, papadalan ka. Hoy, Kwe, baka naman. Yeah, wala akong naintindihan dito kasi, naintindihan mo ba? Ano? Chingkwang Chingkwang kulong ka. Pong choy la, chichiri kong kong ra, abu chiki Jowa or kahon? Jowa or kahon? Kung papipiliin ako, jowa or kahon? Huwag mo kalimutan yung pagkain mo dyan. Dandan. Dandahan. Ano si Kurt na lang magbukas, boss? Ikaw magbukas. Okay, ikaw magbukas. Ready. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? And welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Junfel J of Jibu Films. And for today's video mga boss, so makikita nyo mga boss na pinapadalhan po kami ng mga sapatos dun sa bahay namin. At syempre mga boss, hindi namin kilala kung sino yung nagpadala na yun. Kasi wala namang nakalagay na pangalan, di ba? Wala nakalagay na pangalan. Ginising ako ni mama. Nakita niyo naman sa una kong vlog na pinuntahan ko dito silang Boss Lloydski. Ginising ako nilang mama mga boss kasi meron daw nagpapadala sa akin ng sapatos. Pero wala naman akong biniling sapatos. And syempre, na-excite akong buksan yung sapatos na yun. At pinapakita ko na kay Boss Lloydski. At pinili niya yung isang sapatos na hindi pa nakuha yung balot ng delivery. So ngayon mga boss, yung napili ko na lang, yung i-unbox ko na lang mga boss, ay yung itim na box, di ba? Itim na box yun. Pero pareho na naman yung Nike na sapatos naman yun, di ba? Excited na ako makita kung ano talaga yung laman ng sapatos na yun. At nagpapasalamat nga pala kami at dinamay mo ako kung sino ka man yung nagpapadala ng sapatos kay Boss Lloydski dahil mahal na mahal mo si Boss Lloydski. Yung idol mo. Sino ba yun, Kurt? Sino ba yun? Sino ba yun? Sa tingin mo, sino yun? Baka siya Si Quit talaga. So ayan na, excited na kami ibigyan. So nagpapasalamat ako kay kung sino ka man. Baka yun yung nagpadala, yung nasa TikTok, yung kamay. So pakita natin yung kamay, Kurt. So nagdududa kasi sila mga boss. Ito yung kamay ko. Ayan na. Ito yung kamay ni Kurt. So kaninong kamay? Yung pinagdududahan yung nasa TikTok ni Boss Lloydski, yung hinalikan. Actually, hindi ko talaga alam yun na meron pala siyang TikTok. Pinagdududahan nilang Ateya at sino pa yun, yung mga fans, silang Aina, silang Dayan, sino pa yun, maraming mga fans na nagdududa kung sino talaga yung kamay na yun. And nagdududa sila kay Kurt daw yun. So, alam mo ba kung sino yung nasa video na yun? Hindi ko po alam. Hindi mo alam. Bakit may nakapasok doon na ibang tao? Ha? Yung time na yun, pumunta ako sa mall. May binili ako. Nagbibili ako ng mga grocery para pangkain ko. So ayan, nakita na natin na may TikTok na siya. So may duda talaga ako ni Boss Lloydski, may tinatago itong putang inan to So, wag na natin yung pag-usapan. And salamat nga pala kung sino ka man na nagpapadala ng sapatos sa amin. And maraming salamat talaga at dinamay mo ako na kahit na ewan ko lang kung sino talaga yung pinapadalahan mo. Ako ba or si Boss Lloydski? Pero sabi kasi, Junpel at saka si Lloyd. Kawawa naman to si Court, wala siyang sapatos. Okay lang yan. Baka next time, papadalan ka. Hoy, Kwe, baka naman. Baka naman. Okay, buksan na natin itong sapatos na to. Kunin natin. Okay. Ito na yung sapatos. Ito yung napili ni Boss Lloydski, yung puti na box. Yung hindi pa natanggalan ng balot. Dito ka, Boss Lloydski. So, bubuksan natin to. Excited na ako Sana all. Jordan. Wala akong maintindihan dito. Naintindihan mo ba? Ano? Chingkwang Chingkwang kulong ka. Pong choy la, chichiri kong kong ra, abu chiki Okay, buksan na natin mga boss. Excited na ako Boss, Oo. so kami naman ang magtatanong sa iyo, boss. Ano yung tatanungin nyo? Jowa or kahon? Jowa or kahon? Kung papipiliin ako, jowa or kahon, siguro. Kung papipiliin ako kung jowa, actually may mga nadadaanan ako ng mga jowa pero sa huli, iiwan ka lang pala. Ayan, iiwan ka lang ng jowa. So, kung papipiliin ako, kung sino yung nandyan, yun na lang pipiliin ko. Kaysa naman maghahabol ako sa mga taong wala dyan, naghahabol ka at umaasa ka pa lang na ika-crush ba ka, mamahalin ka, pero wala naman dyan. Kaya pipiliin ko na lang kung sino yung nandyan. Ayan, nandito na nga yung box. Nandito na yung box. Pipiliin ko pa ba yung wala dito? Ikaw, kung ano yung nandyan,
Ano yung pipiliin mo? Nandyan or yung wala dyan? Siyempre, yung Nandyan na lang. Yung nandyan na lang. Ah. Pipiliin mo yung taong nandyan para sa'yo. Huwag kang maghabol sa mga taong walang time para sa'yo. Dahil paasahin ka lang yan. Sad boy yan si Boss John Phil. Hindi naman ako sad boy. Yung mga post ko dun sa Facebook, mga boss. Ano yan? Patama lang yun. Pero hindi naman yun reality. Hindi yan realidad. Patama lang yun sa mga followers para makarelate sila. Dami naman mga John Phil Natics na nakarelate dun sa mga post ko, di ba? Sabi daw nila, saklap naman Boss John Phil, inaawan nyo naman kami. Yung sabi nila. Marami nag-comment dun. So, minsan lang ako nakapag-post ngayon kasi medyo busy sa trabaho. So, ayan, inbox na natin. Huwag mo na, boss. Oh. May tanong ka ako, boss. Ano? Kaibigan or kahon? Naku pre, napakahirap. Napakahirap na sagutin yan. Bakit? Pag sinabi natin kaibigan, actually, kontento na ako sa mga kaibigan. Alam niyo yan, pag papipiliin ako, kaibigan or kahon, siguro, pag sabihin natin kaibigan, kontento na ako sa kaibigan kasi nandyan sila sa lahat ng mga oras kapag ikaw ay down na down. Kapag ikaw ay broken, saan ka pupunta? Di ba pupuntahan mo yung mga kaibigan mo? Kahit masakit isipin mga boss, na kapag kasama mo yung mga kaibigan mo, tapos may isa kang kaibigan na nagkaka-love life, masakit isipin na wala na silang time. Mawalan sila ng time sa kaibigan. At syempre, iniintindi na yung mga kaibigan yon. Intindihin na natin yun kasi busy na yun sa jowa niya. Pero, wala ka ng ibang malalapitan mga boss kapag sad boy ka. Kapag broken ka, wala kang ibang babalikan. Kundi babalik ka sa mga kaibigan mo. Doon ka iiyak. Doon ka iiyak. Pre, alam mo pre, may pagbakan yan. Sakit tayo. Yung narinig ko. Di ba alam nyo na yun? Alam nyo yun? Sakit tayo. Kalimutan yung pagkain mo dyan. Actually, ganun talaga yung mga lalaking masasaktan. Iiyak na iiyak. Narinig ko yung voice message nila nila. At sa tulong ni Boss Loidsky at si Kurt, pinaparinig na ako sa kaibigan nila na sad boy. Okay, ano pa yan? Papipiliin ako. Mas pipiliin ko rin yung dalawa. Pipiliin ko yung anong meron neto, pipiliin ko rin yung kaibigan ko. Kasi, numero uno yung kaibigan na yan na malalapitan ko kapag meron akong problema. Ayan. Hindi ko itatakwil yung mga kaibigan ko kasi mahal na mahal ko sila. Okay. So, ano pa? Bubuksan na lang to? Yung kahon or yung mga fans mo? Ang hirap naman eh. Actually, ito, malalaman nyo talaga. Ito, nandito yung kahon. Ano na naman silbi ng mga fans na yan? Wala naman eh. Wala namang support yung mga fans na yan eh. Yung iba, hindi ka susuportahan. Pero joke lang yan eh. Joke lang yan mga boss. And mahal na mahal ko talaga yung mga fans ko. Lalo na, alam nyo na ako sino ayo. Napaka-active, nag-chat ako sa group chat. Grabe talaga yung mga reply niya, ang ingay ng mga reply niya, pati yung messenger nag-lag na. Sabi ni Dayan, ayan, nag-lag na yung messenger ko. Kapag nag-chat po kasi ako dun sa group chat namin, ayan, iingay talaga yung lahat ng mga fans na yun. Kaya, laking pasasalamat ko sa inyo, mga John Phil Natics, sa inyo mga boss, na grabe yung suporta nyo sa akin. Kahit, bago pa lang yung fans club na ginawa ko sa bagong batch na yon, nagpapasalamat pa rin ako kasi grabe yung todo suporta nyo kahit nag-post ako. Kahit saan akong sulok na mag-comment sa mga ibang post, nakikita nyo pa rin yung mga post ko. Kaya nag-reply kayo at nagpapa-accept, nagpapa-notice. Pasensya na nga pala sa lahat ng mga boss natin dyan na gustong magpapa-notice pero hindi ko man-notice lahat kasi ano yan, napakarami nyo at isa lang ako at sana naintindihan nyo. And sa mga gusto magpapa-accept, hindi muna ako makakapag-accept kasi full na po yung friend list ko sa Facebook. Nahirapan ako kung sino yung mga i-unfriend ko. Siguro pipiliin ko pa lang yung sino yung mga Facebook na matagal ko ng friend sa Facebook na sa tingin ko hindi na active yung account na yon or may mga new account na yung mga iba. So i-unfriend ko lang yung mga hindi na active sa friend list ko, hindi na active. Ayan, mahal na mahal ko talaga yung mga fans ko. And kahit na malayo kayo, Luzon, Visayas, Mindanao, and kahit saan sulok pa kayo ng Pilipinas, mahal na mahal ko kayo. And na-feel ko talaga yung presence ng suporta nyo sa akin. Ayan. Sige, start na? Unbox na natin to. Sige. Okay.
na may magbibigay pala sa atin, no? May mga nagmamahal pala sa atin, no? So, sa tingin ko, sino yan? Si Kuya. Si Kwe. Pero hindi naman talaga sure na si Kwe talaga yung nagpapadala nito. Dudala natin, di ba? Oo. Maraming salamat nga pala sa nagpadala nito. Masaya ka ba ngayon, boss? Masayang masaya. Paano yung mukha yung masaya? Ganito. Ayan, masaya talaga ako kasi mahilig kasi ako sa mga sapatos. Kapag ginagamit ko sa sa mga dance class, Oo. gusto ko yung mga ganitong sapatos. Di ba? Ano masabi ko sa sapatos ko? Okay lang ba? Okay lang? Ikaw, excited ka na bang mabigyan ng sapatos ni Kwe? Paano ka naman mabigyan, hindi ka naman makilala yun? Dapat magpapakilala ka o di kaya mag-reveal si Boss Lloydski para makilala natin yun, di ba? Ayan, sa mga fans dyan, sa mga June Fanatics dyan, baka naman, tumatanggap na rin ako ng mga regalo nyo. Okay. Sa mga gusto lang, okay. Salamat sa inyo. Salamat sa nagbigay nito. And grabe talaga, oh. Ang ganda. Napakaganda, boss. Ano, boss? Palit na tayo, boss. Ayoko. Yun na yung napili mo eh. Ang ganda, boss, eh. Bagay na bagay. Gusto ko talaga yung kulay blue dyan. Napakakintab ng kulay niya, boss, oh. Oo. Yeah. Sana all. Si Kurt na lang next natin na hintayin na magkaroon siya ng bagong sapatos, Oo. di ba? At saka i-vlog natin yan. Okay. Yan. Sino yung nagbigay nito? Baka naman. Baka Kay naman, Kurt. mabigyan ko si Kurt. Kawawa naman si Kurt, walang sapatos. Paano yung mukha ng sad boy? You are the reason. Hayaan mo yan. Yung nagbigay nito, baka makita niyo tong vlog na to. Nagpapasalamat tayo at baka bibigyan ka ng bagong sapatos. Yeah. Si Boss Livesky meron na eh. Paano yung mukha ng bagong sapatos mo? Pakita mo yung sapatos mo. Nasaan na yan? Ito. Pakita mo yan. Ulit. Saan ba? Ayun. Labas mo, labas mo. Labas mo. Sana all, sana all. Okay. May medyas pa ito. Nasa. Nasa. Oh. Nasa. Nasa iba na siya. Nasa iba na siya. At nasa. Nasa. Nasa puso ko na siya. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Nagpapasalamat kami sa nagbigay nito. Ito yung sapatos na to. So ayan mga boss, maraming salamat. Pakita mo yung sapatos mo. Maraming salamat sa nagbigay nito. Di ba masaya tayo Boss Lloydski? Siyempre, boss, oh. Tingnan mo. Oh, Napakaganda. napakaganda ng sapatos namin. Sana all. Ayan, sana all. Okay mga boss, hanggang dito lang tong video na to mga boss at maraming salamat sa nagpapadala neto, kung sino ka man. And sana patuloy ka pa rin magpapadala sa amin. Okay, mga Baka boss. naman may susunod. Baka naman, at lalo na kay Kurt. Oh. Sana naman. At syempre, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Subscribe nyo ang YouTube channel Lloyd Tagoy. Pakiclick ang subscribe button and ang notification bell para update kayo sa susunod ko video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.